Unboxing mode ulit tayo ng Tomica Premium naman. Nissan Fairlady Z, mas kilala sa tawag na Level C. Open na natin. Nabili ko siya galing sa kaibigan ko from DCPH. Medyo bago na din yung carton niya kumpara sa dating premium. Open na natin. Like, opening good na din siya. Sling din siya.
Salamat ulit sa mga nanood. Kita-kits ulit sa next video. Bye.